Hello guys! So, ngayon, andito ako sa unit. Actually, ako lang mag-isa ngayon. Kasi yung ibang kasama ko dito is missing in action, Mia. So basically, ngayon, moving vlog day 1. Actually, nakapag-move na kami, no? Ito, papakita ko sa inyo. Teka lang ha. Ayan yung mga gamit ko, yung binili kong case. Hayaan nyo na yan. Tapos, dito, sa kabilang kwarto, kung saan yung isa kong kasama is, ayan yung mga gamit niya. Gamit ko. Yan, gamit ko rin yan. Case din niya. Hindi ba akong gamit? Tapos, ito yung kwarto ko. Ayan, kung may kita nyo, di ba? Medyo malaki. Pwede na. So, yun guys, no, ayan, hindi naman siya moving vlog kasi nakapag-move na kami. Hindi ko lang na-document kasi nga sobrang nakakapagod. Akala ko kakayanin ko yun, pero unfortunately, hindi. And also, sobrang dami talagang ginawa. Ayan, no? Kung may marinig kayong maingay sa background nyo, pagpasensyahan nyo na, ayun nyo, no? Yun yung may sala. Kikita niya, yung aircon na yan. Jurassic era pa kasi yan. Na sobrang lakas niya and sobrang ingay. So, ang gagawin ko, agenda ko for today, actually hindi ito moving vlog. Ito, ayan. Yung bumili ako ng doorknob, ako na mag-i-install. Ayan, yung doorknob. Ito, lalagay ko dyan. Kasi, nung sinusubukan namin yung mga susi dito sa unit, yung susi na included is hindi naman fit, no? Kung naipapasok mo siya, pero hindi siya yung tamang susi, no? Para dito sa doorknob na yan. Ayan. So, ang ginawa is tinanggal kasi nilak ko talaga. Hindi na mabuksan. So, no choice sila. Hindi rin alam nung owner kung nasaan yung susi. So, tinanggal. So, ang ginawa ko, bumili ako ng doorknob. Install ko siya ngayon. Kasi yung una ko actually, pangalawang doorknob na yan. Yung una ko nabili is yung universal. Yung ginagamit sa mga CR na hindi mo na kailangan susian. Kailangan mo na lang ng piso, ididiin mo lang doon, ikutin mo, bukas na. Ang ganda, di ba? Ayoko nun sa kwarto ko. Okay? So, ayun yung gagawin ko for today. So, I think ita-timelapse ko na lang muna. Let's go! Hi guys! So ayan, kung mapapansin nyo, oops! Masyadong naka-zoom eh. Hi guys, so kung mapapansin nyo, ayan, lalagyan ko na siya ng doorknob. Hindi talaga ako sanay sa mga ganitong klase ng video. So I don't think na ma-video ko pa to. Siguro i-videoyan ko na lang yung final product. Ang sasabihin ko sa inyo kung gaano katagal yung itinagal ng process. Kasi baka hindi ako makapag-focus sa pag-i-install nito eh. So, babalikan ko na lang kayo later. Mga saglit lang to. Right after kung mailagay ito, let's go. Ayun na yung doorknob. Ayun na po yung doorknob. Ito na yung doorknob. Okay na siya. Na-install ko na. Ang problema, bagong-bago. Ayan. So, ayun na yung doorknob. Nalagay ko na. Siyempre, hindi kayo maniniwala. Kasi walang pruweba. Pero, well, I don't care. And I really don't care. Kung hindi kayo maniniwala na ako yung nag-install niyan. Tamang karpintero ako dito, no? Nag-i-install ako ng doorknob, mukha akong ewan. Pero, the build experience naman, wow, build experience. Hanggang sa paglalagay ng doorknob, build experience pa rin. Pero, yung experience ko sa pag-install ng doorknob is wala namang problema. Madali lang naman. Yung instruction, hindi ko na masyadong binasa. Tinignan ko lang yung mga main na kailangan kong intindihin, like yung saan na ba? Ito, basta yung somewhere dito sa palibot niya merong butas na may kailangan ka lang i-push kasi para matanggal mo itong mismong handle, itong handle. May kailangan ka lang i-push doon para matanggal mo yung handle para may-install mo na maayos. Basta, ganun yun. So, tinignan ko lang yung ganun. Kasi yung instruction na included doon sa paggawa ng doorknob or pag-install ng doorknob is hindi siya tugma. Ang nakalagay na instruction doon is yung parang handle na binababang ganun, hindi yung iniikot. Okay? So, ayun. Anyway, so, ang agenda for today is magbe-build ng pasok. Ayan yung kasama ko. So, ang agenda for today, pinatay mo na yung music sa baba, wala nang problema. Hayop yan! So, ayun, yung agenda for today is mag-i-install ng, mag-i-build ng, ng table. Ayan yung table. Hindi, actually, ito yung chair. Ito yung table, ayan. Ito. Tapos, ito. Tatlong table yan. Gagamitin ko pag patong ng PC na, sige, pasok! Namo. Pasok. Gamitin ko na yung pag-build ng, paglalagyan ko niyang computer na gagawin ko. So, ayan, kasama ko. Asan ka? Huy! Oy, wala. So, kasama ko si Angelo ngayon, si Nestor. Yan, yung ultimate driver. Kasi siya yung kasama ko mag-build nung table na gagamitin. Ayop ka. Nestor lang sa kalam.
Siya yung kasama ko sa pagbobo actually. Anong oras na? Umuulan kasi dapat uuwi muna ako sa bahay. Alas 8 pa lang naman. Pero uuwi dapat ako. Pero umuulan kasi. So habang pinapatila yung ulan, gagawa muna kami ng desk, ng table. So yeah, siguro ito time-lapse ko na lang ngayon. Tapos, yun, time-lapse ko. Tara. Kasi wala akong masyadong masasabi dun. 3 table yon sunod-sunod. So yeah, time-lapse ko na lang ngayon. Then, let's go. Ay, nga pala, ano kung makikita nyo, ayan na yung room ko. Nilagyan ko lang muna ng accent lighting. Yan, yung blue. Tapos yung purple. Tapos ito yung vanity something mirror. Sige, pasok! No, and ito yung aking higaan. Yan, kahit papano, pwede nang higaan ng tao. So, ayun. Let's build the table. And magkita-kita tayo later. Time-lapse muna. So, tapos sa isa, may dalawa pa. Dalawa! Dahil lagay muna natin dyan yan. Okay. Lagay muna natin dito muna, saglit. Tapos, mamaya pagbuo na yung dalawa. Hindi pwede tayo. Ano, basta pagbuo na yung dalawa. Okay. So, dalawa. Ita-timelapse ko na lang muna ulit. Let's go. So, may nangyaring aksidente. Pakita mo nga, Angelo. Medyo masarap po siya. Ayan. Kailangan. Focus natin. Sige, pakita mo. Focus natin siya, no? Medyo masarap po yung nangyari. Yun, no? Nagdugo. Nagkaroon po ako ng strawberry sa kamay. Ayos pa. Ayos na ayos, no? Wow, ganda. Baka walang sugat na tapis lang yung balat, tanga. Sige guys, ayun lang yung balita na. Ibabalik ko. Ibabalik ko na lang ulit sa time-lapse. Papatuloy na yung build. Hello guys. Teka lang, ba't gano'n? Yon. Hello guys, so ayun, tapos na namin yung gawin yung ito yung lamesa, ayun yung isa, tapos ito yung isa. So ang mangyayari, dito yung main ano ko, dito, diyan yung main setup ko na ito, yan yung mga computer na yan, dito ilalagay yan. Tapos dito naman, dito is yung unboxing na video ko. Diyan ko gagawin yung unboxing dyan sa lamesang yan. So, ayun, siguro ayun na lang muna ngayon. Kasi, medyo anong oras na, alas 9 na nagsimula kami kanina, mag-aalas 8 or hindi ko na maalala kung anong oras kami nagsimula kanina. And uuwi muna ako sa bahay kasi wapali. Wapali, no? And, ayun, sa susunod na video, hindi ko alam kung ilang minutes tong video na to, pero yeah, whatever. Sa susunod na video, ayun naman, ito. Ito naman yung gagawin ko. Yan. And yung gaming chair na binili ko. That's the Panther gaming chair. Hindi siya yung typical na gusto ko sa gaming chair like yung 90 degrees reclinable or yung mga ganung klase ng bagay. Pero okay na siya para dito lang. Tapos ayan, no? Katulad sinabi ko, ito yung higaan ko. Tapos nilagyan ko lang ng accent lights. Ayan. So ito na yung kwarto ko. Madilim. Ayun. So ito yung kwarto ko. Dito na ako mag-i-stay. Simula sa pagka nagkaroon na joke lang. Simula pagka nagkaroon na ng internet, dito na ako mag-i-stay. And dito na yung studio ko. And hopefully mas maging maayos pa yung mga gagawin kong video, mas maging maganda, yon, mga ganun. So looking forward ako dito sa build na gagawin ko. Ayan yung full Asus ROG Strix build. Okay? So ang kulang ko diyan is yung ang kulang ko pa dyan is yung video card, which is the RTX 3080 ng Asus ROG Strix. And also, kulang pa ako ng monitor. Ang nabili kong monitor is yung TUF Gaming kasi gusto ko ng 4K na IPS, no? Meron ako dito isa 4K pero hindi IPS, TN panel ata siya or VA. Nakalimutan ko kung anong klase yung panel type niya, yung LCD panel type niya. Pero ayun, magti-triple monitor setup ako pagka na-tripan ko. Ayun, sana okay na yung space nitong dalawang lamesa na to. Kasi pagka sinagad ko pa doon, yung pagka in-straight ko to, itong lamesa na to, pag in-straight ko doon,
masikip na pagpasok mo sa pintuan, magiging masikip na. Pero so, ayun na nga guys, maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa pagsubabay. Maraming salamat sa pagsubaybay dito sa journey ko na to. Sana hanggang dulo samahan nyo ako guys. Maraming salamat. Isa kayo sa naging inspiration and motivation ko para ipagpatuloy itong ginagawa ko. Kasi kung hindi dahil sa inyo, well honestly, wala, hindi ko gagawa. Pero hanggat may nanonood sa akin na 10, yon. Hanggat may nanonood na 10 tao, at least 10, gagawa ako ng video. Wala akong pakialam kung makakuha ako ng 1 million dislikes. Wala akong pakialam kung makakuha ako ng 1,000 hate comments or more. Wala akong pakialam. Hanggat merong 10 tao, no? Hanggat meron akong at least 10 views per upload, gagawa ako ng video. So yun na nga guys, as usual, kung nagustuhan nyo yung video, hit like, no? Like nyo lang yung video, wala lang. Kung hindi nyo naman nagustuhan, dislike nyo. Dislike, no? Wala naman, okay lang sa akin yan. Still in engagement, no? Engagement pa rin yan. Comment guys sa comment section down below, let me know guys kung nakapag-build na ba kayo ng mga ganitong klase ng lamesa. Also, speaking of build ng lamesa, no? Kung gusto nyo tong lamesa na to, maganda yung quality niya. Maganda, durable siya, hindi siya nagwawabol, hindi siya yung umuuga, no? Maganda. Kung gusto niyo yung ganitong klase na lamesa, yung link is nasa description down below. Yung link na yun guys is ayun yung affiliate link. Ibig sabihin, pagka binili niyo yung lamesang to gamit yung link na yun, magkakaroon ako ng konting kickback. So, tulong financial lang siya para dito sa channel na to. So again, kung gusto nyo, click nyo lang yung link sa description down below. Anyway, ang ganda ng segue ko, di ba? So ayun, let me know sa comment section down below kung nakapag-build na ba kayo ng mga ganito klase ng lamesa. And kamusta ang experience nyo? Nasugatan ba kayo katulad ni Angelo? Or madali lang ba ipasok yung mga tornilyo? Let me know, definitely. Subscribe kayo dito sa channel guys kasi napakarami pang tech-related videos coming out very soon. Once again guys, my name is CJ and magkita-kita tayo sa susunod kong video. Pasensya na, medyo madilim, no? Ayan lang yung nagsisilbi kong ilaw. Pero lang, magkita-kita tayo sa susunod kong videos.